they are the ones identifying kung sino yung tao or individual na kailangan talaga na nasa temporary treatment and monitoring facility sila. So ito yung naging pag-uusap at resolusyon sa ating interagency task force. Hindi naman totally tinanggal ang home quarantine. Nagkaroon lang talaga ng joint na pagrekomenda na dapat mas preferred natin ang temporary treatment and monitoring facilities than the home quarantine because of all of these observations na nakikita natin sa ngayon. Nick? Yusek, you disagree po with what HPAC said na baka magresulta ito sa mga tao na magsinungaling tungkol sa kanilang symptoms at wag na magpa-test? Hindi ako nagdi-disagree, no? Because that is a possibility, Christine, no? Actually, pinag-usapan din naman yan noong nagkaroon ng interagency task force meeting. The experts were there. And they were saying that this is one of the disadvantages, no? Or something that might happen, no? Kapag ginawa natin yan. Pero kailangan lang natin, ipinapaliwanag natin ng maayos sa ating mga kababayan. And now, I like to explain it to our public. Unang-una, hindi po tayo dapat matakot, no? Hindi nyo dapat itago yung inyong sintomas. Kapag po tayo ay pupunta sa temporary treatment and monitoring facility, kailangan alalahanin po natin, mas maaalagaan po tayo doon, mas mamomonitor po kayo doon, mas ma-prevent po natin na mahawaan nyo ang inyong mga kamag-anak, ang inyong pamilya kung kayo ay nandun lang sa bahay. So ito po ay ibinibigay ng gobyerno naman para pangalagaan lang po natin ang ating community, ang ating mga individuals na may sakit. After 2 weeks naman po, kapag po nag-resolve na inyong simptomas, kayo po ay makakabalik na sa inyong bahay, makakasama nyo na po ang inyong pamilya. So we do not disagree with HPAC. Actually, it is one of the facts, no, na pinag-usapan noon na talaga namang that might happen. Pero ang katulad nga ng sinabi doon at ating sinasabi ngayon, kailangan lang ipaliwanag ng maayos sa ating mga kababayan. Thank you, Yusek. Those are all the questions submitted yesterday. Ma'am, I know you have a policy forum right after this. Can you still accommodate a few questions from the chat box? Sige, Nick. Just 2 questions for Yusek because we've already answered a few yesterday. For Greg Gregorio of TV5, he asked, baka pwede po magpahabol, DTI Secretary Lopez said there is a proposal to allow some sectors to operate at 100% even under GCQ. This includes some establishments in malls, financial services, legal and accounting, and others. May we have the DOH reaction on this? Well, Greg, lahat naman yung mga proposal na yan, di ba, sa interagency task force yan pinag-uusapan. Ang base lang sa kagawaran ng kalusugan, kapag tayo ang tinatanong, of course, ang unang-una, dapat may strict compliance sa minimum health standards. Alam niyo po, hindi naman tayo pwedeng mabuhay na tuloy-tuloy na we are all in lockdown. No? Sinasabi na rin naman po yan ng eksperto. There would come a time na talagang somehow slow opening of different sectors has to be done para magtuloy-tuloy ang buhay natin. Ang sinasabi nga po ng eksperto, we need to learn to live with the virus. So, kailangan lang yung behavior change sa bawat isa ay mangyari. No? Ito po yung atin paulit-ulit na sinasabi. If only people would comply strictly with these behavior changes that we would want for them to have, tayo po ay pwedeng magbukas ng kahit na anong sektor. Kasi pag tayo naman nag-ingat, di ba? Kung ikaw ay magsuot ng mask mo parati, hindi mo yan tinatanggal, ang iyong face shield ay naandyan, nagkikip ka ng physical distance, lagi ka nag-uugas ng kamay mo, hindi ka hawak ng hawak sa mukha mo, yung chances mo of being protected from being infected ay napakataas. So kailangan lang po talaga yung behavior change ay mangyari para slowly makapagbukas po tayo ng iba't ibang sektor. Pero dito sa tanong mo, Greg, antayin natin ang Interagency Task Force. This will be proposed in the IATF. It will be weighed. It will be discussed. It will be evaluated based on its merits or the advantages to our population and, of course, considering all sectors of society, including health. Nick? Thank you, Yusek. Our reporters are asking regarding updates on the omnibus guidelines on testing. Yes, it has been stalled, no? Dapat ilalabas na natin, 'di ba? Nung
bago mag-September 11. Kaya lang, naglabas ang ating WHO ng kanilang rekomendasyon na itong antigen test ay hindi pwedeng gamitin for specific circumstances. No? So ito ay nagkaroon ng biglang pagbabago ang rekomendasyon ng ating mga eksperto dahil dito. Kaya minabuti na tayo ay magkaroon ng pilot use at pumayag naman ang City of Baguio na makasama tayo dito sa kanilang isinasagawang piloting nitong antigen test. Nakapagbigay na sila sa atin ng initial results. But of course, these are still not conclusive, no? Pero meron na silang ibinigay sa atin na nauumpisahan ng pag-aralan ng ating eksperto. Aantayin lang natin makumpleto, no? Because they started with the community dito sa antigen test, dun sa kanilang ibang areas, no? And itutuloy na nila itong paggamit dito sa sinasabing tourism bubble, no? Baguio and the Region 1. So yan yung makikita natin. Because in these omnibus guidelines, ito ay isang kompletong dokumento kasi, no? From isolation, meron tayong testing, and then we will have pathways there, no? Yung ating pathways or guide para sa mga implementers, para dun sa mga individuals na walang simptomas. And these are, we call, the special population. Ito yung mga returning OFWs, returning overseas Filipinos, locally stranded individuals, tourists, domestic and international, and economy workers. So kapag natapos na yung pilot use na yan, we can already have this omnibus. Kailangan kasi kompleto yung choices namin ng testing methods, kung ano ang appropriate na gamitin para magawa natin itong pathway, especially for those without symptoms. So, antayin lang natin, binigyan kami ng IATF ng timeline. Hopefully, by the week after next week, we can already present and formalize these guidelines kasi lalabas na dapat ang resulta na kompleto ng Baguio City. Nick? Thank you, Sec. For the last question po, our apologies. May update na po ba sa executive order requiring a price cap on RT-PCR test? Yes, kahapon ay tinanong ko yan for any updates when we were in the budget hearing at nandun pa rin daw sa ating Office of the President at pinag-aaralan din nila yan. So magbibigay kami ng informasyon once we get a response coming from the Office of the President regarding this proposal of DOH. But at the same time, we have already instructed our concerned offices to do the preparation like surveys para po dito sa mga price range ng ating mga testing methods na nasa market ngayon para kapag sakasakaling pabor sa atin ang proposal natin, decision ng Office of the President, kung pwede yan, maaari na natin gawin yung specific guidelines for that at madali natin may issue. Thank you, Sec. Those are all the questions we can accommodate for today. Your final message po before we end today's forum, Sec. Yes, Nick. So, sorry, I have another schedule, but we will have another forum sa Friday na lang. No? So, muli po, nais namin ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa ating media partners. Napakahalaga po ng trabahong inyong ginagampanan kasi kasama po namin kayo para maghatid ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. So, sa panahon po ngayon, kayo po ang nagbibigay ng mga mahalagang updates at nagpapaalala ng ating mga protocols katulad ng minimum health standards sa ating mga kababayan. Kayo rin po ang nakakapaghatid ng mga katanungan mula sa komunidad na kinakailangan ng agarang solusyon at sagot at aksyon mula sa kagawaran ng kalusugan. So tunay po na pinapatatag natin na we are doing this as a whole of nation, as a whole of society, dahil kasama po namin kayo dito sa ating ginagawang laban na ito. So kailangan lang ho tayo magkaisa, palagi ang maging bida ang bawat isa sa atin sa komunidad. Katulad po ng sinabi ko kanina, kailangan unti-unti nating nababago ang ating behavior para ito sa ating mga kababayan na we need to learn to live with the virus. So, kailangan lagi tayong bida solution. So, lagi po tayong nakamask, lagi naka-face shield, lagi nag-uugas ng kamay, physical distancing ng 1 metro, and importante rin po, dapat alam nyo lagi ang tamang informasyon para kayo, alam nyo po kung ano ang tamang gagawin nyo kung sakasakaling kayo ay makakaranas ng mga simptomas. Another reminder, yun pong ating Barangay Health Emergency Response Team sa inyong mga local governments, nakaantabay lang po sila at sila ay ready na tumulong po sa inyo. Nandiyan lang po sila. They are comprised of doctors, volunteers,
mga uniform personnel, local officials, nandyan po sila lahat para tumulong sa ating mga kababayan. Gawin nyo pong habit yon na kapag kayo ay may katanungan sa inyong health or any other protocol na meron tayo dito sa response, just call on them. No? Tawagin nyo lang po sila at sila ay handang-handang tumulong po sa inyo. So inaanyayahan din po namin kayo ngayong araw na ito, 11 o'clock in the morning, para umattend po tayo ng Vida Partners Launch. Atin pong makakasama ang ating Vida Partner mula sa 7-Eleven. Pakinggan po natin kung paano tayo mag-shift from the top to bottom COVID-19 response to a more bottom-up approach by empowering the barangay. So tutulungan po tayo ng 7-Eleven para po ma-empower natin ang ating mga local governments, specifically dito po sa ating mga barangays. Ibibigay po natin ang kompletong detalye mamaya kapag kayo ay umattend sa 11 o'clock. And of course, we will be providing you with specific details dito sa ating Viber group. So again, we like to thank all of you. And yun pong mga ibang tanong na hindi nasagot, ipopost namin sa Viber group natin. And even this Vida Partners launch na mga detalye ay ibibigay namin sa inyo mamaya. So thank you very much and see you all on Friday. Nick?